Ngayon, magandang hapon. Ay, slice ta diri guys og sibuyas, bombay, ug kamatis. Ayan, wala pa dito luya guys. Dahil na kay luya. So, mao na itong slice guys for kinilaw. And then, ito ngayon, ato rin siyang guntingon ng guso guys. Oh. Guso for kinilaw pa rin. At saka ang atong sa cook ani guys nga isda is isdang bangus. Oo. Asarog imong bangus. Kaya ito. So, mao na siya guys. Tapos na ang ating kulang lang siya luya or danger. Danger? Yan, danger. Nana ta kay dire dai na to yung pinalutan ni mo dai sa? Oo, nana. So, mao na lang to ato slice ron. Dayon ani mag-slice na po ito diri bangus. Uy, ano naman kay ang ginger. Agluy ani mo dai. Yara. So, mag-slice ko ini guys, oh. Daghan ka itang isda, guys, nga dagko kayo. Wala tayo ano diri guys ha. Ito. Yara, may daming matihan. Ayan, pero bago ang lahat guys, ato sang sliceon ang luya. Mag-slice ako luya din dapita pod kay para sa kinilaw nato. Oh. Ayan, kay ano siya itsada guys, ang luya para sa kinilaw, para mawa yung langsa sa atong isda. Kailangan butangan gid siya luya mga guys. Sa mga di pa kabalong mo gawa diha og kinilaw, luya, kamatis, sibuyas, bombay, yun ang sahog sa kinilaw. At saka kung may mangga kayo, oo, mangga po, labi na siyang isagol sa kinilaw guys, ang mangga, para mulami or mulami good ang ato ang kinilaw. Dayon na itay halang kaing sili, lami na kayo guys ang ato ang kinilaw. Ang uban butangan na nila og iba yung maasim, na siya ilang ibutang sa mga kung magama na sila og kinilaw. Mas lalong sumarap ang mga kinilaw guys pag maraming ilagay nga mga ingredients pang kinilaw talaga. Mas maganda yung hilaw na kamatis talaga ang ilagay sa kinilaw para para crunchy ang pagkain natin sa ating kinilaw. Crunchy ang kamatis. Itong kinilaw natin guys ay wala lang siyang lukot kasi sobrang mahal ang lukot ngayon. Ano lang siya, guso at saka bangus, isdang bangus. Yun lang po ang ating kinilaw for the day. So, mauna siya guys, ang ato ang video for today, making a kinilaw and at my CC Farm's house. Yeah. Mauna siya. Wala na siya guys. So, atong daghanag luya kay para ang luya is atong pinuhon kay para dili halangan masyado kanang makakaon guys. Atong ayuhon og gamay-gamay o pinuhon talaga ang luya. Ayan. So, ayos na to guys. Ana atong ingredients. So, mauna na siya guys, oh. Natay luya, sibuyas, luya, and kamatis for kinilaw. And then, itong ating ato rin siyang gunting-guntingon. Itong ating guso. Ato rin siyang guntingon guys para okay na sisi? Ayan, para di siya masyadong di siya masyadong malaki. So, kana siya guys, oh. Ayan. Nanghinaw ko guys ha. Muna ako rin gihawakan guys ng masyado kasi nanghinaw naman tayo. So, kanina pa tayong nanghinaw guys. Lagi na lang tayong nag-wash na atong kamay kasi nag-ano nga tayo, nagluluto. O, di ba?
So, malinis ang ating kamay. Kahit hindi tayo ano dito. So, ganyan lang guys, no? Ang ating video for the day guys. Atong guntingon ng mga gusto para mupino ko siya. Dili siya ano. Dili siya ano. Ayan. Ano siya mga guys. Lantaw na mo diha sa wa pa makasulay og luto og ingon ani. Ayan Sarap si Sisi. talaga ang aking sisi. Ang sisi ang sarap, di ang kinilaw. Ang ganda ng gumagawa ng ng diba? kinilaw. O, di ba guys? O, si Sisi nagluto. Siya po yung nagluto. O, kana. Then, tanawa si Sisi, ang atong gusto. Siya rin isulod sa plato. So, karon guys, kumana na siyang slice. Ato na siyang ilagay sa strainer. Ay, hala, sorry guys, nausik. Ayan, malinis na yan guys. Tapos na yan natin inugasan. And then, atong isunod sa pag-slice guys, ang ato ang isda. Siyempre. Ayan. Ang ato ang isda na bangus. O ito. Isunod natin siyang slicing. O hiwa-hiwain. Hiwa-hiwaon. Okay? So, ato ni siyang dagko man kay ni bangus day. Di palit dapat kato ng mga bata-bata ba. Dagko na yun. No, hunit kayo. Wala siya gunting. Hunit kayo upo. Ano din? Tinangan din yung kinilaw ko ang gagmay. Dapat kuhaon mo din yung ano tayo, panit. Hait man. Kay dagko man kaayo. Hunit kayo panit. So, no. Dapat sa dagko ko ano siya skin man. Anaon. Okay. Oo. Kaya dapat katulong kang bata-bata pang bangus. Wala ka kita sisipa man eh? Wala. Sino yung paisana? Siya Diyos? Hala oy. Dagko ra Diyos binakaw. Siya punit. So, kung ako'y magbakaw o ganito dahil, kuhaan ako balat. Magkawin pa rin kung kaya magkano niya ito. Ang binakaw, mas maganda. Mas masarap. No, di na may tuno. Ano sa mali sa manok? Ano ko inilaw. Tanawa na siya guys. Ingon ana ang ato ang pag ano. So gato ni siyang bitsuog ana. Kahit juga ayo ang ano day. Ang panit bangus. Wala pa di siya ano no. Ako naman pwede kay kinilaw pero magkino siya yan. Nari pangit magkino siya. Oo. Wala rin nagkuha yung kung ano. Ito naman itong butangan. Diba sig masupok niya siya. Kuha na pag skin. Pero ako yun yung nagkuha dahil yung skin dahil. Alam ko ba nila dapat di pa yung chicken na ang pamin. Oo, kay dad ko kay manok. Kay chicken na sa plano ano. Nakakauman yung mga alam. Ako na lang guntingon guys para ano. Wala siya yung lait ng gunting guys. Naaman. Naatis. Basin ko Naaman nung. na ka. Basin ko nung kadulot na ay dahil. Kaya. Yung marag ano siya. So, muna siya guys. Ayan. So, ato na lang guntingon guys. Ang ato ang isda. Para ano. Para mas mabilis.
Kasi pag slice natin guys, yung balat niya ay Black ko rin lang. punit. Ang isog kasi si. Ayan. Oh. So, ito guys, oh. Ayan, ang ating ano. So, thank you kayo guys sa panonood sa aking video. Baka mahaba na po ang video ko guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless us all. Thank you sa pag-watching. Please, subscribe me guys. Baguhan lang po ako. Subscribe my channel. Lorena Manang Kills channel. Bye-bye!